Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alan. Taong 1998, Marawi. Isang maniniyot si Alan noong kanyang kapanahunan. Labis ang kanyang pagkahilig sa pagkuha ng mga larawan ng mga tao at iba't ibang bagay. Nagmula ang binata sa isang pamilyang may kaya sa buhay, kaya meron siyang sariling makalumang kamera na ginagamit niya sa pangunguha ng litrato habang siya ay nag-aaral pa lamang. Hindi sukat akalain ni Alan na mabubuhay pala siya sa isang misteryo na may kinalaman sa pagiging maniniyot. Isang araw kasi, bigla na lang nakatanggap ng larawan ang binata mula sa hindi kilalang nagpapadala nito. Ang laman ng larawan ay tungkol sa malagim na kasawian sa buhay na sinapit ng isa nilang kaklase. Labis na nagulantang si Alan nang makita ang larawang ito. Hindi malaman ng binata kung bakit siya pinadalhan ng ganitong klase ng larawan. Hindi niya rin alam kung sino nagpapadala nito sapagkat doon naman niya ito natagpuan sa labas ng pintuan ng kanyang tinutuluyang bahay panuluyan. Ano bang ibig sabihin nito? Bakit sa akin ay pinadala ang larawan sa pagkasawi ng aking kaklase? Ano bang kinalaman ko rito? Naguguluhang tanong ng binata sa kanyang sarili. Nagulantang pa si Alan nang makita na may nakasulat sa likuran ng larawang ito. Sapagkat kung sino man ang magtatanong tungkol sa kaso ng pagpatay, ay siya ring papatayin. Kinilabutan ng husto si Alan pagkatapos mabasa ang mga katagang yon. Dahil sa takot na nararamdaman ng binata, ay bigla nga niyang nabitawan ang naturang larawan. Tuloy ang sobrang gulo sa isip ng binata nang pumasok siya sa kanilang lumang silid-aralan na yari pa sa mga kahoy at napapalibutan ng iba't ibang uri ng puno. Makalipas pa ang isang linggo, may napansing kakaiba si Alan ukol sa ikinikilos ng kanyang matalik na kaibigan na si Pilmor. Para bang araw-araw na nag-aalala at natatakot si Pilmor, bagaman hindi alam ni Alan kung bakit. Pero inisip na lang ni Alan na dahil ito sa nangyaring hindi ordinaryong pagkamatay ng kanilang kaklasing lalaki. May mga nagsasabing biktima lamang ng mga adik ang nasawi, ngunit wakwak ang katawan nito at kinuhanan ng puso. Kaya yung iba, sinasabi nilang kanibalang may kagagawa nun, samantalang ang iba naman ay nagsasabing aswang ang may salaring. Samantala, hindi na rin mapalagay si Alan sa ikinilos ng kaibigan niyang si Pilmor. Balak sanang tanungin ni Alan ang kaibigan niya kung ano ang problema, ngunit nauna na itong magsalita at kinausap ang kanilang gurong lalaki. Mawalang galang na ho, Ginoo. May balita na po ba kayo tungkol sa huling kaso ng pagpatay sa aming kaklase? Biglang wika ni Pilmor. Namumutla ang kanyang mga labi matapos itanong ang bagay na yon. Tumigil ang kanilang guro sa pagsusulat sa kanyang papel, tsaka sumagot ng, "Huwag muna nating pag-usapan yan ngayon, Pilmor. Nasa gitna tayo ng klasiko." Yumuko si Pilmor nang hindi niya nakuha ang inaasam na sagot. Balisa siyang nakatingin sa kanyang kamay habang abalang nilalaro ang sarili niyang mga daliri. Ramdam ni Alan ang malalalim na paghinga ng kanyang kaibigan. Halatang kinakabahan si Pilmor, kaya hindi maiwasan ni Alan ang mag-alala para sa kaibigan. "Pilmor, ano ba talaga ang nangyayari sa'yo?" Tanong ni Alan nang makakuha siya ng pagkakataon. Agad silang tinapunan ng tingin ng kanilang grupo, kaya hininaan ni Alan ang kanyang boses tsaka lumapit pa ng husto sa kaibigan.
Gayunpaman, tumangging magsalita si Fillmore. Sinabi ng binata na walang problema, ngunit patuloy pa rin siya sa kanyang kakaibang mga kilos habang nauutal pa nga. Tuloy ang lalong pagtataka ni Alan sa ikinikilos ni Fillmore. Pinilit ng husto ni Alan na pagsalitain ang kanyang kaibigan, ngunit nanatili itong tanggi ng tanggi na kesyo wala raw siyang problemang dinadala. Dahil dito ay bahagyang nainis si Alan, tsaka siya napahinga ng malalim. Kaibigan, kung iniisip mo ang kaso ng pagpatay sa ating kamag-aral noong nakaraang linggo, itigil mo na. Huwag mong takutin ang sarili mo, dahil hindi naman siguro mangyayari sa atin yon. Saad ni Alan, ngunit tumahimik na si Fillmore at sinubukan niya na ring kumalma. Nagsimula nang magturo ang kanilang guro sa harapan, kaya tumigil na rin sila sa pag-uusap. Nang matapos ang klase, nagmadali na ang lahat na lumabas ng kanilang silid-aralan. Tatayo na rin sana si Alan upang lumabas, ngunit agad na hinawakan ni Fillmore ang pulsuhan ng binata, tsaka ito muling pinaupo. Agad na napansin ni Alan ang mga namumuong pawis sa mukha ng kanyang kaibigan, bagaman malakas ang simoy ng hangin na dumaraan mula sa bintana ng silid. Ano yun, Fillmore? Kinakabahang tanong ni Alan. Dahan-dahan namang tumingala ang kanyang kaibigan, tsaka siya tinitigan ng malalim. Alan, kunin mo to. Sambit ni Fillmore. Hinawakan niya ang kamay ni Alan at saka pahilim na iniabot dito ang isang bagay. Isa itong libro ng mga litrato, lalo na't isa ring maniniyot si Fillmore kagaya ni Alan. Habili ni Fillmore sa binata. Tingnan daw ni Alan ang libro ng mga litrato na yon. Tsaka wag hayaang makita ng ibang tao. Kailangang pag-ingatan ni Alan ang bagay na ito. Nang tanongin ni Alan ang kanyang kaibigan kung para saan yon, hindi naman siya sinagot ng binata. Mag-iingat ka, kaibigan. Bulalas ni Fillmore. Takang-taka si Alan nang mabilis na tumayo si Fillmore at nagmamadaling tumakbo palabas. Dahil sa pagkalito ni Alan, hindi na niya nagawa pang sundan ang kanyang kaibigan. Nang mahimasmasan si Alan ay tsaka niya lamang naisipang sundan si Fillmore, ngunit nawala na ang lalaki sa paningin ng binata. Kaya nagpasya na lang si Alan na mabuti pang umuwi na lang. Pagka-uwi ni Alan, agad niyang tiningnan ang libro na bigay ni Fillmore kanina. Nang buksan ito ng binata, ay bumungad sa kanyang paningin ang unang pahina na may nakasulat na ang mga sagot. Agarang kumunot ang noo ni Alan, kasabay ng biglaang pagbilis ng pintig ng kanyang puso. Sa isip-isip niya, maaaring may kinalaman nito sa lahat ng katanungan ng mga tao, kung ano o kung sino nga ba ang salarin sa pagkamatay ng kanyang kaklase. Gayunpaman, biglang naalala ni Alan ang huling sinabi ni Fillmore kanina sa kanya. Pinag-iingat siya ng kanyang kaibigan. Tuloy ay lalong kinabahan si Alan dahil dito. Pagkatapos ay muli niyang inihanda ang sarili upang tingnan ang nilalaman ng libro. Itutuloy na sana ni Alan ang pagbuklat sa librong ito, ngunit may biglang kumatok sa kanyang pintuan na siyang gumulantang sa binata. Inilapag na lang muna ni Alan sa kanyang mesa ang libro, tsaka siya tumayo at pinagbuksan ng kung sino mang kumakatok. Magandang gabi, Ginoo. Ikaw ba si Alan? Bungad na wika sa kanya ng isang may katandaang lalaki na hindi niya kilala. Nagtataka man ay sumagot na lang ang binata. Magandang gabi rin ho sa inyo. Opo, ako yun. Sino ho sila? Tanong ng binata. Isa akong pulis. Pasensya na't hindi ko suot ang uniforme ko ngayon.
Itatanong ko lang kung ikaw ba ang matalik na kaibigan ni Ginoong Pilmor. Pagkarinig ni Alan sa pangalan ng kanyang kaibigan, muli na naman niyang naramdaman ang hindi kanais-nais na mga pakiramdam, kagaya ng kaba at pag-aalala. Oo, ako nga po yun. Bakit po? Ano pong meron? Kinakabahang tugon ni Alan habang tahimik na umaasa na wala sanang masamang nangyari sa kanyang kaibigan. Ikinalulungkot kong sabihin, ngunit si Pilmor ay pinatay ilang oras nang nakalipas. Pahayag ng pulis. Parang tinamaan ng kidlat si Alan sa mga sandaling yan. Hindi siya makagalaw na tila ba pinako ang kanyang mga paa sa kanyang kinatatayuan. Gulat na gulat ang binata sa balitang kanyang natanggap. Sobrang gulat at matinding takot ang kasalukuyang sumakop sa puso ni Alan. Nagsimula na ngang manginig ang kanyang katawan dahil dito. Hindi makapaniwala ang naturang binata. Sa katunayan, pinaulit niya pa sa pulis ang sinabi nito. Nang matantong tama nga ang kanyang narinig, ay napahawak na lamang si Alan sa pinto upang pigilan ang sariling bigat ng katawan at huwag tumumba. Lumipas ang isang araw pagkatapos ng pangyayaring yon. Nagkaroon ng hinala si Alan kung anong klase ng nilalang ang may gawa nito sa kanyang kaibigan. Natuklasan niyang pareho ang paraan nang ikinamatay nito sa kanilang kaklase na wakwak din ng dibdib at wala ng puso. Dahil dito, naisip ni Alan na maaaring aswang nga ang may kagagawa nito. Ngunit ang malaking tanong ni Alan ay kung sino naman ang aswang na ito. Paano nangyari yun? Hindi yun maaari. Wala sa sariling bulalas ni Alan habang siya ay nagmumuni-muni sa mga nangyayari. Sumagi sa isipan ng binata ang tungkol sa larawan ng kanyang kaklase at ang nakasulat sa likuran nito. Naalala ni Alan na noong nakaraan ay nagtanong si Pilmor tungkol sa kung ano na ang balita sa pagkamatay ng kanilang kaklase. Hindi nagtagal, si Pilmor naman ang nasawi. Hindi kaya may kinalaman ng tungkol sa larawang yon? Na kung sinong magtatanong tungkol sa nangyari ay siya ring susunod na magiging biktima? Tanong ni Alan sa kanyang sarili. Sumasakit na tuloy ang kanyang ulo sa kakaisip. Maya-maya pa, naalala na naman ni Alan ang magandang samahan nila ni Pilmor noon. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng matinding lungkot sa buhay ni Alan. Para na ring namatay si Alan kasama ng kanyang kaibigan. Hindi na niya maramdaman ang buhay. Hindi na niya magawang maipagpasalamat ang kanyang pag-iral sa mundong ito. Nawalan si Alan ng isang matalik na kaibigan at mas lalo pang nagdulot ng sakit sa binata ang katotohanang wala siyang nagawa para iligtas si Pilmor. Nagtanong lang si Alan noon kung ayos lang ba si Pilmor o hindi. Ngunit nabigo siyang gumawa ng aksyon para mapabuti ang pakiramdam ng kaibigan hanggang sa nabiktima na nga ito ng hindi nakikilalang salarin. Patawarin mo ako, Pilmor. Nabigo akong iligtas ka mula sa misteryo mong pagkamatay. Higit sa lahat, nabigo ako bilang matalik mong kaibigan. Saad ng binata sa ataol kung saan nakahimlay si Pilmor habang pinapahira ni Alan ang sariling butil ng luhang dumadaloy sa kanyang pisngi. Ilang linggo pagkatapos ng pagkamatay ni Pilmor, muling naisipan ni Alan ang tungkol sa libro. Malakas ang kutob ng binata na may kasagutan ang librong yon sa mga kaso ng pagpatay ng kanyang kaklase at kaibigan. Madaling hinanap ni Alan ang libro at saka agaran itong ibinuklat. Doon ay nanlaki ang mga mata ni Alan nang makita ang iba't ibang larawan ng mga bangkay na may pare-parehong paraan ng pagkamatay. Wakwak ang dibdib at kinuhaan ng puso.
Isa na roon ang kanilang kaklase, samantalang ang iba naman ay hindi kilala ni Alan na maaaring hindi na nag-aaral. May bata, may matanda, at may dalagat binata. Halos masuka si Alan sa kanyang mga nakita. Napagtanto ng binata na hindi lang pala dalawa ang naging biktima ngayon, sapagkat marami na pala. Tsak ni Alan na si Fillmore ang kumuha sa lahat ng larawang ito. Hindi tuloy maiwasan ni Alan ang maluha dahil sa katapangang ipinamalas ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, may biglang sumagi sa isipan ni Alan. Si Ginoong Ramon, ang aming guro. Bulalas pa ng binata kasabay ng mabilis na pagpintig ng kanyang puso. Agarang nanlaki ang mga mata ni Alan nang meron siyang mapagtanto. Ang aming guro. Siya ang aswang! Biglang singhal ng binata. Unti-unti nang naging malinaw kay Alan ang lahat. Mula sa nakasulat doon sa unang larawan na mapapahamak ang sino mang magtatanong. Si Ginoong Ramon ang tinanong ni Fillmore noon at pagkatapos noon ay natagpuan na lamang si Fillmore na wala ng buhay. Iba't ibang emosyon ang sumakop kay Alan sa mga sandaling yon. Sa isip ng binata, maaari rin siyang maging biktima kung nangyaring nagtanong din siya noon sa kanilang guro. Ngunit hindi malaman ni Alan kung bakit ba ito ginagawa ni Ginoong Ramon, gayong wala naman silang kasalanan sa gurong ito. Gayunpaman, iniisip na lang ni Alan na maaaring walang ibang dahilan kundi ang pagiging aswang ng guro na kinakailangang kumain ng puso ng tao. Dahil dito, tila naglaho ang takot sa puso ni Alan. Sa halip ay napalitan ito ng galit at puot. Kailangan kong maging matapang. Isinakripisyo ni Fillmore ang kanyang buhay para makuha ang mga larawang ito. Kaya't hindi ko to sasayangin. Saad ng binata. Agad na lumabas si Alan sa kanyang silid, tsaka nagmamadaling pumunta sa kwarto ni Owen, ang kanyang kasama sa inuupahang bahay panuluyan na isa rin sa kanyang mga kaklase. Pagdating ni Alan sa silid ni Owen, nakita niya ang lalaki na abala sa pagsusulat ng nobela para sa binubuo nitong aklat. Mahilig kasi sa literatura si Owen at pangarap niya na maging isang tanyag na manunulat balang araw. Masyadong panatag si Owen at hindi man lang ikinandado ang pintuan ng kanyang silid, kaya nakapasok tuloy si Alan nang walang kahirap-hirap. Nilapitan ni Alan si Owen at agarang ipinakita sa lalaki ang mga larawan na hawak niya. Tulad ng inaasahan ni Alan, lubos ding nagulat at kinilabutan si Owen sa kanyang nakita. Ano ka ba naman, pre? Nagpunta ka lang ba rito para guluhin ang pagsusulat ko? Ilayo mo nga sa akin yung mga larawang yan. Ako naman, nakakasuka. Saad ni Owen sa kanya. Pare, malakas ang kutob ko na si Ginoong Ramon ang may kagagawa ng lahat ng to. Maaring siya ang aswang, Owen. Saad ni Alan. Ano? Ang ating guro? May iba pa ba tayong kilalang Ginoong Ramon? Wala na, pre. Oo, malamang ang guro natin ang tinutukoy kong aswang. Matagal bago nakumbinsi si Owen sa lahat ng paratang ni Alan. Ngunit ang mga paratang na yon ay meron din namang malalim na pinagbabatayan at ginamit ito ni Alan upang kumbinsihin si Owen na maniwala sa kanya. Mabuti na lang at sa huli ay naniwala na rin si Owen kahit wala pang konkretong ebidensya si Alan para rito. Hindi ako makapaniwala sa bagay na to. Hindi ko man lang siya pinaghinalaan bilang mamamatay tao, Alan.
Seryosong wika ni Olen. Pero ginawa niya, pre. Ano na ang dapat kong gawin ngayon? Kailangan kong kumilos alang-alang sa kaibigan ko. Hayaan mo. Tutulungan kita, Alan. Isusumbong natin to sa mga otoridad. Mungkahi ng lalaki. Nag-aalala pa rin si Alan na maaaring sila naman ni Owen ang balingan ni Ginoong Ramon. Ngunit sabi ni Owen, hindi na yon magagawa pa ng gurong aswang kung nasa ilalim na sila ng proteksyon ng mga pulis. Bukod pa rito, nakisuyo si Alan na si Owen na muna ang magtago ng libro ng mga larawan dahil talagang hindi makakatulog si Alan kung hawak-hawak niya pa rin ito. Mabuti na lang at matapang na pumayag si Owen. Siya na muna ang magtatago ng mga larawang yon. Pagkatapos ay nagplano ang dalawang lalaki na bukas din ay lalakad na sila upang ihatid sa mga pulis ang lahat ng kanilang mga nalalaman. Bagaman nabubuhayan na ng pag-asa si Alan sapagkat may kasama na siya sa labang ito, ngunit hindi pa rin tuluyang mapakawala ng binata ang takot na kanyang nararamdaman. Kinabukasan, aalis na sana si Alan para sa lakad nila Owen, ngunit isang papel mula sa paanan ng pintuan ang nagpatigil sa binata. Kunot noong dinampot ni Alan ang naturang papel, tsaka niya na lamang isa itong liham. Kabadong sinara muna ni Alan ang pintuan, tsaka binasa ang nakasulat dito. Ganun na lang ang gulat ng binata nang mabasa ang nilalaman nito. Ayon pa sa liham, matagal na umanong patay si Ginoong Ramon, ilang buwan na ang nakalipas. Agarang sumakit ang ulo ni Alan dahil dito. Ano ba ang nangyayari? Imposible to eh. Singhal na nga ng binata, tsaka wala sa sariling sinipa ang upuan sa kanyang silid. Paano namatay ang aming guro isang buwan na ang nakalipas? Gayong pinatay pa nga niyang kamag-aral ko at ang matalik kong kaibigan noong nakaraang linggo. Bulalas pa ng lalaki. Saglit na nag-isip si Alan at sinubukang ikonsidera ang nakasaad sa liham. Isang malaking katanungan ang nabuo sa isipan ng binata. Kung totoong matagal nang nasawi si Ginoong Ramon, sino yung guro nilang aswang na buhay at kumikitil ng buhay ng mga tao? Anong kalukuhan na naman to? Anong matagal nang patay? Gayong ilang linggo pa lang ang nakalipas, magmula nung huli kaming nagkasama ng aswang na yon. Inis na si Alan. Kung sino man na nagpadala ng liham na to, tsak na may sayad siya sa utak. Dagdag pa ng binata. Tinapon na lang ni Alan ang sulat na yon, tsaka itinuloy ang kanyang lakad. Nagtungo na nga ang binata sa silid ni Owen upang ayain ng umalis ang lalaki at magtungo sa estasyon ng mga pulis. Pagdating ni Alan sa tapat ng pintuan ni Owen ay nakasarado na ito, kaya nagmamadaling kumatok ang binata, kaakibat ng kanyang pagsigaw ng pangalan ni Owen mula sa labas. Owen, pre! Tayo na! Alis na tayo! Pagtawag ni Alan. Walang sumasagot mula sa loob, kaya sinubukang ipihit ni Alan ng pintuan. Hindi naman pala ito nakakandado, kaya minabuti na ni Alan na pumasok sa loob. Owen! Nandyan ka ba? Kailangan na nating umalis. Tawag muli ni Alan sa lalaki. Medyo madilim ang paligid dahil sa nakasarado ang bintana. Tsaka makulimlim din ang panahon sa labas. Nagbabadyang bubuhos ang ulan, kaya lalong gusto ni Alan na umalis na sila at baka maabutan pa sila ng ulan. Pareho pa naman silang walang payong. Hoy Owen! Nasaan ka ba?
Muling pagtawag ni Alan nang wala pa ring sumasagot sa kanya. Tuloy ay nagsimula ng kabahan ng binata. Kung ano-ano na naman ang pumasok sa isipan ni Alan. Iniisip niyang baka may masama na namang nangyari kay Owen, ngunit pinilit na lang ng binata na pakalmahin ang kanyang sarili at iniwasang mag-isip ng mga negatibong bagay. Dahan-dahang humakbang si Alan papunta sa banyo ni Owen. Dahan-dahan din siyang kumatok dito, ngunit walang sumasagot, kaya minabuti na niyang buksan ang pintuan ng banyo. Wala pa rin doon si Owen. Dahil dito, sinakop na naman ang puso ni Alan ng matinding pag-aalala para kay Owen. Nagpalakad-lakad na lang si Alan sa loob ng silid ni Owen. Hinihintay niya ang lalaki saan man ito nagpunta. Ilang minutong nagpalakad-lakad si Alan hanggang sa nangalay ang kanyang mga paa. Minabuti na muna ng binata na umupo roon sa higaan ni Owen. Nakakainis naman tong si Owen. Alam na nga may lakad kami ngayon ng maaga, kung saan pa nagpupunta. Anong oras na naman kaya babalik ang lalaking yon? Nayayamot na bulalas ni Alan habang nakakunot ang kanyang noo. Maya-maya pa, may biglang nahagip ang mga mata ni Alan mula sa mesa ni Owen. Agarang napatitig ang mata ng mga binata sa kakaibang bagay na ito. Hindi niya ito masyadong mabanaag dahil medyo madilim nga ang silid, kaya tumayo na ang binata at saka humakbang ng ilang beses para lapitan ang mesa. Nang makita ni Alan ng malapitan ang bagay na ito, biglang kumunot ang noo ng binata. Isang maskara ang nakita ni Alan. Isang maskara na maaaring takpa ng buong ulo ng taong magsusuot nito. Higit sa lahat, isa itong maskara na kayang gayahin ang itsura ng isang tao. Ginoong Ramon! Gulat na wika ni Alan nang makilala kung kaninong wangis ang ginagaya ng maskarang ito. Labis na nagulantang si Alan nang matiyak niyang mukha nga ng guro nilang si Ginoong Ramon ang maskarang yon. Tuloy ay lubhang nanlaki ang mga mata ni Alan matapos mapagtanto ang isang nakakahindik na bagay. Hindi. Si Owen? Wala sa sariling tanong ni Alan sa kanyang sarili. Sa isang iglap lang, ay may biglang kahoy ang tumama sa ulo ni Alan na nagdulot sa pagkawala ng kanyang malay. Ilang oras na walang malay ang binata dahil sa lakas ng puwersang tumama sa kanyang ulo. Nang magising si Alan, nasa loob na siya ng isang hindi pamilyar na silid. Madilim din ang silid na ito. Mas madilim pa sa silid ni Owen kanina, subalit sa gitna ay merong ilaw at doon nakapwesto si Alan habang nakatali ang kanyang dalawang kamay at paa. Sobrang sakit ng ulo ng binata nang siya ay magising. Nais sana niya itong hagurin ngunit hindi niya magagawa dahil nga siya ay nakatali. Gising ka na pala, Alan. Isang nakakakilabot na boses ang gumulantang sa binatang nakatali. Bumungad sa paningin ni Alan ang lalaking hindi niya inaasahang makita ngayon. Si Owen. May hawak na kutsilyo si Owen habang nakatingin sa kanya na para bang isa siyang masarap na ulam na nais lapain. Sa mga sandaling yon, labis na naguguluhan ang utak ni Alan. Ayaw niyang mag-isip ng kung ano-anong negatibong bagay laban kay Owen sapagkat pinagkatiwalaan niya ng husto ang lalaking ito. Gayunpaman mahirap nang itanggay ang isang bagay na harap-harapan niyang nasaksihan. Owen, anong ibig sabihin nito? Kinakabahang tanong ni Alan sa lalaki. Ngumisi muna si Owen bago sumagot. Kung hindi mahina ang iyong kukote ay tiyak kung alam mo na ang sagot.
sa tanong mong yan, Alan. Hindi makapaniwala si Alan sa kanyang narinig. Hindi lubos sukat akalain ng binata na sa dami ng taong pwedeng maging salarin sa lahat ng masamang nangyari sa mga biktima, si Owen lang pala. Ang buong akala ni Alan, si Ginoong Ramon ang tunay na aswang na nambibiktima ng mga tao. Ngunit nagkamali siya dahil ang tunay na salarin ay nagbabalat kayo lang pala at palaging nasa paligid lang ng binata. Isa kang halimaw, Owen! Galit ngunit kinakabahang sambit ni Alan. Kung ano ang emosyon ng binata, ay ganun din ang isinisigaw ng kanyang mga mata. Samantalang si Owen ay walang pakialam sa lahat ng mga salitang lalabas sa bibig ni Alan, sapagkat ang mahalaga lang naman para kay Owen ay matugunan ang pangangailangan ng kanyang sikmura bilang isang bagong yanggaw na aswang. Tunay na nasawi na si Ginoong Ramon ilang buwan na ang nakalipas. Si Owen pa rin ang salarin sa pagkamatay ng guro. Sa talino ni Owen ay nakagawa siya ng isang maskara na gumagaya sa mukha ni Ginoong Ramon, nang sa gayoy ito ang gagamitin niyang wangis sa tuwing nais kumain ng tao ng aswang na ito. Ayoko sanang maging ikaw ang biktima, Alan. Ngunit yung pagiging pakialamero mo ang nagpahamak sa'yo. Hindi ba't pinadalahan kita ng larawan na may nakasulat na kung sino man ang magtatanong ukol sa pangyayaring ito, siya ang susunod kong bibiktimahin? Tsaka masyado ka ring tanga para hindi paniwalaan ang ipinadala kong sulat sa'yo. Mahabang pahayag ni Owen na ikinagulat na naman ni Alan. Kung gayon, ikaw lang pala nagpapadala ng mga yun sa akin? Tanong ni Alan na sinagot lamang ni Owen ng isang halakhak. Bahagya na wala ng pag-asa si Alan sa mga sandaling yon. Ang buong akala ng binata ay katapusan na niya. Ngunit sa kabutihang palad, narinig nila ang siren ng mga pulis na siyang nagpa-alerto kay Owen. Dahil dito, hindi natuloy ang masamang balak ni Owen laban kay Alan. Sinubukan pa sanang tumakas ni Owen, ngunit huli na ang lahat dahil napapalibutan na sila ng mga pulis. Tagumpay na nahuli ng mga pulis ang aswang na si Owen. Ligtas namang nakabalik si Alan sa kanyang tinutuluyan, nataglay na ang hustisya para sa lahat ng naging biktima ng aswang na yon. Lalong-lalo na sa matalik niyang kaibigan na si Pilmor, nakaparehas din niya na isang maniniyot. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe no, sobrang zigzag ng kwento na to. Ang daming pasikot-sikot. Talagang lilituhin ka. Pero end of the day, si Owen pala talaga yung totoong salarin ng lahat na hindi naman nabanggit dun sa mga naunang part ng kwento. Pero overall, sobrang astig nitong kwento na to. Bitin lang kasi hindi natin alam kung ano na nangyari dun sa nahuling aswang. Ito nga si Owen. Kung napatunayan din bang aswang. Tsaka nasa na yung mga litrato. Kung meron sana, maganda yon para lagay natin dito sa channel natin eh. Kaso, wala namang sinend, kwento lang. So, hindi tayo sigurado kung hanggang ngayon eh, nananatili pa ring hawak ng mga pulis yung litrato na yon, o nasunog, o nawala. Pero ako, gusto kong makita yon para malaman ko talaga kung anong itsura ng sinasabing litrato ni Alan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.